Ang dami problema sa inyo guys, sa mga Hanabi user, common question nila Paano daw pag na dominance ice na yung kalaban, wala na daw silang damage? simple <laughs> lang guys, na sagot sa problema nyo Itong line up ng kalaban natin is pinaka the best example para din sa mga problema nyo Kasi kung makikita nyo dyan, meron silang Baxia, meron silang Cupra, meron silang kalib. Which is sobrang kuhunat niyang mga yan Yung Baxia guys is um, nagbibase sa HP ang hero na yan, kadalasang build yan is Guardian Helmet, Curse Helmet, etc. Pampahaba ng buhay. <laughs> yung kupranaman naman, kadalasang binibuild yan is Dominance Eyes, ba? Diba? Si papaliwanag ko sa inyo guys kung paano i-counterin yung mga item ng tank heroes na dala. <laughs> kung gusto nyo matutunan pa counter yung mga heroes na nagdo-dominance eyes kapag hanabi user kayo, make na panoorin nyo ng buo to as a wait ito guys. <laughs> dito, makatapat ko dito si Beatrix which so, is alam naman natin sobrang taas ng damage output ng Bia. So ang gagawin ko dito, pagko-corrosion and husk muna ako para once na sa bayan kami, kaya kaya ko siyang palagan. Pero, third item ko dito guys is Malepic Roar. Fourth item is si Halberd. So ipapaliwanag ko sa inyo mabuti kung bakit ganon yung itemization natin. Kasi naka-base hat, kalaban natin yung itemization natin dito. Kung tatanungin niyo ako, bakit trade item ko yung Malepic Roll guys? Kasi aware na ako sa lineup ng kalaban namin. Kailangan ko mag Malepic Roll dahil alam ko magbibuild ng Dominance Ice early yung Cupra nila. So para meron pa rin akong damage, kahit na Dominance Ice na siya, kailangan ko ng Physical Penetration which is magbibigay sa akin doon is Malepic Roll, mataas na Physical Pen. Ibigyan ko din pala ng pool build guys na hindi na abi sa attack speed yung hanabi nyo. So makikita natin dito palapit yung kagurahan naman ibibait ko tong kalaban natin. Kunyari, papalagan natin siya na mag-isa pero di niya alam merong kagura dito kaya naman madali natin siya mabubuis down. Wow! So mga simpleng trick na ganun is sobrang effective din guys para maging advantage kayo sa lane. So yung full build na sinasabi ko sa inyo guys, maaatulong yun sa inyo para hindi kayo mamoblema na walang damage yung hanabi nyo sa late game. So mamaya papaliwanag po sa inyo. Corrosion tsaka Husk Claw na ako dito. Subukan yung isolo kill tong Beatrix. Pareks kaming level 9. Pero yung termasyo ng SS ko, diba? ba natin ng walang kahirap-hirap. Tandaan nyo guys, Beatrix yun. May enta yun sa mga MPL, diba? Ginanam <laughs> lang natin. Papasukin pa tayo ng back dito. Tapos right na malepic roll na ako guys. Pagkatapos ang malepic ko, i-build na ako na si Halbrid. Para naman yon sa back Para pupunitin natin yung mahabang buhay na yan. Matataas yung HP. So pa alam, yung si Halberd guys, is nagbibigay siya ng more damage output sa matataas na HP. Heroes, 8% yung dagdagnan guys. Yung malepic Role naman, nagbibigay siya rin ng physical penetration. So hindi nyo alam yung physical penetration, para mas simple lang, binababaan niya yung defense ng kalaban mo. Yung defense ng kalaban mo, binababaan niya. So meaning, mataas yung physical penetration mo, lalambot yung kalaban mo. Ganun lang kasimple. So yung Corrosion natin tsaka yung Hasplo natin, isispecific item lang natin yun para sa 1v1. Pero in the late game, kailangan natin palitan yun kung haling sobrang tagal na nung game. Para meron pa rin tayong damage output. So anong key factor dun? Kung alam mong mahihirapan ka sa late game, mawawala ka ng damage. Kasi eh. attack speed, yung build mo, huwag mo na i-build ka agad sa early game pa lang. Pwede ka mag-switch sa Physical Penetration build Daily pa lang. Pero syempre, I suggest, build mo para rin yung corrosion kasi panahon ng corrosion, guys. Kasi nga, nagbibigay siya ng slow. Mahirap makatahas yung kalaban mo. Pwede mo rin pantahas. Hit mo muna siya para may slow siya. Then ka. Then pwede mo i-follow up yung Malefic roll kung gusto mong physical penetration. Pwede ka rin mag-blade of heptasis, hunter strike, tapos i-combine mo din yung Sea halberd para sa matataas naman yung buhay. Then pwede ka rin mag-wind of nature naman para kung masakit talaga yung physical heroes nung kalaban. Ngayon, kung late game naman na guys, o so pwede nyo i-benta yung corrosion nyo, ang full build ng physical penetration nyo is magiging Blade of Heptasis, Hunter Strike, Malepic Roll, tapos meron ka ding si Halberd para sa mahaba yung buhay, tapos meron kang Wind of Nature para counter naman sa mga physical heroes para hindi sa'yo tatalab na ilang segundo yung mga tira nila. So hindi ko na lang alam kung hindi man lalambot yung mga tank heroes na kalaban nyo. Daig pa nila yung nilagang baka guys Kapag pinagtitira nyo sila na ganun yung build nyo Pure <laughs> physical penetration Hindi nyo na magiging problema yung dominance ice Since na-discuss mo na yung mga kailangan yung malaman guys Para di na kayo sa dominance ice na yan Sa mga heroes na nagbibuild nun uh, Punta muna tayo dito Maglo-load muna kami guys Kailangan namin to kasi nga Lamang yung kalaban sa hills Pero sa push lamang kami Okay, lamang kami ng isang tore pero sobrang hirap dito Kasi ang ng kalaban Pero ang maganda dito Nakamalepik na ako Tapos si halberd na ako So para saan naman yung si halberd Anti-heal and anti-shield yun guys Kaya napakaganda nun no, ano na yun Bukod dun Meron pa siyang isa pang passive Na dumadagdag ng 8% Yung damage mo Sa matataas yung HP ba diba? So mas mataas yung HP Mas masakit Yung damage output mo sa anela Kaya sobrang ganda din ng si halberd guys Pamaya papakita ko sa inyo isa sa mga epekto ng si hybrid. Di ba malakas yung heal ng, ano, ng kalid? Mamaya makikita nyo guys, kala mo hindi siya nag-heel sa skill niya. Ayan na, nag siya, di ba? Tignan nyo naman yung heal niya, tropa. Kala mo walang hinil, di ba? <laughs> epekto ng sea hybrid guys, napaka-solid, di ba? So, disig, di ba? Binisig lang natin yung kalid. Tapos mamaya, papakita ako na Hindi pa nga ito build ng physical penetration, guys. Kasi nga, binalans ko siya kasi gusto kong baugin yung Beatrix guys gusto ko siyang baugin gusto ang palagan ng 1v1 kasi yung gameplay ko eh so ang baugin yung katapat ko sa gold lane gusto siyang palagan ng 1v1 kaya corrosion and Haslo yung binild ko no AD pero kung pure physical pen breed of heptasis a hunter strike kayo pwede yan pumasok mali yung pasok ng kupra dun guys pwede na namin maento kasi pag na eliminate namin siya kita nyo naman guys iba ayun inenda nung stand namin <laughs> Binisik lang, di ba? So, sana natulong ng video na ito, guys. Kung nagustuhan yung video na ito, syempre, mag-follow na kayo. Sa YouTube naman kayo, mag-subscribe na kayo sa si marami pa tayong upcoming content regarding MLBB or Mobile Legends Bang Bang. So, agad, marami salamat at check natin yung murang pala. Check natin yung murang nung mga natin. Kunain na natin yung Baxia. So, check natin kung ilang star yun. Pero, mythical glory itong mga top 52 stars si Tropa. Susunod natin itong Obaria. 24 star. Muntik na mag-Mythical Honor. Itong Cupra naman is 52 star. Yung kalid naman, check natin, guys. Um, 60 star. Ay, kailan? 80 star. So, almost Mythical Immortal, di ba? Solid. <laughs>